my channel! Good morning guys! Magluluto ulit tayo. Ang iluluto naman natin ngayon ay adobong manok na may patatas. So, mag-start na po tayo. Buksan na natin. Lagay na natin ang canola oil. Hintayin na natin kaunti yung mantika. Lagyan natin ang garlic. Garlic guys. Pag-ano. Okay lang muna natin yung mantika. Narinig ko na yung chicken, breast chicken wing, kasi para malasa, umangas sa loob ng lasa. So na po, lagyan natin ng pepper. Paminta po, paminta durog o black pepper. Balik-balik muna natin. Ilagay ko na po kasi may narinig ko minsan kasi pag kagaya niya makapal yung meat. Kailangan pumasok sa loob yung lasa ng soy sauce. Para malasa yung ating adobo. Guys, sandali na lang natin siya. Ilagay natin yung ingredients. Sige guys, babalik na lang po pag okay na. Hello po, ayan na, kumulo na po yung ating chicken. Ilagay na po natin ang vinegar. Natin. Masarap pag maasim-asim. Tapos, dagdagan natin ng soy sauce. Kasi masyadong maputla.
Kasi pag nilagay mo yung ingredients, guys, pasok na pasok sa loob ng manok yung mga ingredients. Hintayin na lang natin siyang maluto.